What's up boys and girls? It's me, Christy Guzman, Day Night Cycling. Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo kung paano i-maintain ang ating Hollowtech bottom bracket. Sa fixed gear, ito ang pinakamadalas na i-maintain sa atin. Sa case ko, madalas palit kagad. Rain or shine kasi bike to work. Pag lumangit-ngit or may parang grinding noise, madalas suggest kagad na palitan. Sa video na ito, hindi tayo magpapalit. Tatanggalin natin ang grinding noise o langit-ngit sa Hollowtech bottom bracket. Bago ko i-share ang panibagong DIY natin, i-share ko na rin itong bagong discovery ko na product. Sabi ko nga mahilig ako mag-DIY, mahilig din ako maghugas ng sarili kong bisikleta, motor at sasakyan. Kaya sa paglabas ko ng car wash at madumihan dahil nakasagasa ako ng kung anong dumi, maghuhugas na lang ako ng bisikleta ko sa sarili kong bahay. Dito ko na-discover ang exclusive Car Care Essentials Foam Wash. Specific to sa kotse, nagagamit ko to sa motor at sa bisikleta. Pressure wash, tabo wash, mabisa itong pangtanggal ng grasa, langis, dumi at putik. Lalo ako na bike to work na nakakasagasa ng halo-halong buhangin, langis, dumi ng hayop. Marerecommend ako din ito sa mga weekend trail riders, pantanggal ng putik ng mga bisikleta nila at paniguradong balik kintab ito. Mabibili ito sa halagang 150 pesos per liter. Salamat sa exclusive Car Care Essentials sa pagsuporta sa channel na ito. Napapadalas ako sa rollers, pero kapag nilabas ko na ang bisikleta sa kalsada, ramdam ko at dinig ko ang ingay nito. Mag-uumpisa yan sa tik-tik sound o di kaya paunting pitik-pitik na tunog. Kapag lumala na, sunod-sunod na pitik na tunog at grinding noise. Sa part ng video na to, meron din pumipitik-pitik na tunog. Nakakairita naman talaga. Pero dahil fixed gear nga, mas madaling malaman kung saan nanggagaling yung mga ganyang tunog. Umpisa na tayo. Since clearance gaming ako, umpisahan nating tanggalin tong chainring. Counterclockwise o pakaliwa ang ikot ng Allen or hex wrench. Yung pagtanggal ko ng chainring is 13524. Yun yung imaginary label ko sa mga chainring bolt. Ginagawa ko na ito sa pagtanggal ng mga tornilyo ng gulong pagdating sa sasakyan. Na-i-apply ko rin sa pagtanggal ng tornilyo ng chainring bolt since lima yung butas nito. 13524 kasi kami magkabit. Speaking of 5 holes na mga gulong, mas madali kasing pamamaraan yon para sa amin para mas madaling ikabit yung gulong sa sasakyan. Balik tayo sa bisikleta. Huwag kalilimutang pagsamahin ang mga chainring bolt tsaka nut para hindi ito magkandawala. Pagkatapos niyan, pwede niyan tanggalin itong top screw gamit ang 10mm na hex wrench. At 5mm naman na hex key para dito sa part ng crank arm bolt na ito. 2 piraso ito. Tapos pwede nyo nang itulak yung crank arm sa kabila. 165mm na arm na skis. 2 years na sa akin to. Second hand ko binili. Tanggal ng bottom bracket, pakaliwa o counterclockwise. Gagamitin natin yung bagong bili nating tool sa Lazada. Isang set to, 600 something. Bracket remover ang tawag dito. Yan, buksan na natin. Bagong bago, fresh na fresh. So, tulad nga na sinabi ko, pakaliwa o counterclockwise ang pagtanggal ng bottom bracket na ito dito sa non-drive side. Mabuhangin, puro grasa. Linisin muna natin.
1 year na tong bottom bracket sa akin na skis. Nabili ko kay Sid Composites. 1,000 free shipping. Ang maganda sa mga bottom bracket na to, meron siyang direction kung paano mo siya ikakabit o iikot. Linisin din nating mabuti itong bottom bracket shell. Mahirap kapag na lost threadan tayo. So ako naman, masipag din ako magrasa ng mga ganitong may thread. Okay, so sa drive side naman tayo. Para tanggalin ang bottom bracket dito sa drive side, clockwise naman para luwagan at tanggalin ang bottom bracket. O nga pala, indicated din sa side na to kung paano natin sisikipan pakaliwa or counterclockwise para sikipan. So, para luwagan naman siya, since tatanggalin natin at lilinisin clockwise. So guys, ganito kasimple maglinis ng bottom bracket. De, joke lang. De, para presentable man lang kahit paano. Skis 1.37 by 2040 BC. I think yun yung sukat niya. Pakaliwa, pag tighten or counterclockwise. At syempre, wag natin kalimutang linisin yung bottom bracket shell na yan. Eto naman yung drive side. So ito na yun, side by side comparison. Ito na yung non-drive side. Sound check tayo. Walang tunog. Sound check ng drive side. Ayun, sobrang ingay. Sa mountain bike, prefer nila yung maingay. Sa fixed gear, ayaw natin yan. Gamit ang I think micro screwdriver ang tawag dito, I don't know. So flat screwdriver na maliit, susungkitin lang natin tong cover na to at para mabuksan natin ng buo, and at the same time makita natin yung status ng bearing at kung ano mang nandito sa loob. Ayun, may mga nasungkit na tayong dumi, grasa at saka konting buhangin. O nga pala, DIYer lang ako or do it yourself, o hindi ako mechanic. So kung may mas maganda kayong way para matanggal to, please let me know. Ayun, so ito yung bearing sa loob. I think 6802 din to. Hindi ko pa makita yung sukat. Good news, ibabaw lang yung dumi. Wala akong narinig na tunog. Wala akong nakita magaspang. Dito lang sa cover na to, medyo maraming dumi. So, pupunasan lang natin to. Tatanggalin natin yung mga buhangin. Itong sa kanan na part, buhangin niya sa ibabaw. Itong yung nasa kaliwang part is yung buhangin na nasa loob ng bearing, kumakaskas dun sa plastic. Yan, punasan nyo maigi. I think dapat hinugasan ko na lang din to, pero the easiest way for me to do it is yan, punasan na maigi. Tapos punasan nyo rin tong shell na to ng bottom bracket para siguradong walang buhangin. Tatanggalin ko rin sana tong bearing na to, kaso wala akong pantanggal tsaka wala akong pangkabit. And based dun sa pag-check ko sa kanya, kung may gaspang ba yung takbo niya nung ginagalaw ko siya, wala naman siyang gaspang or parang basag na part ng bearing. Non-drive side naman tayo. Same way, kumuha tayo ng flat screwdriver, sungkitin yung pinaka-protectant niya or plastic cap niya
para matanggal tong cap na to. Then makita, may inspect yung bearing and yung cover kung merong dumi. Pero kahit wala ka mang makita, linisin mo na rin para sigurado. After nung cap, ito namang bearing ng non-drive side. Na-inspect naman natin to kanina na walang garalgal or walang ingay habang iniikot natin. Ngayon, lilinisin natin siya para pagkabalik nung cap, wala tayong maging problema, walang ingay, walang garalgal, walang gaspang ng takbo ng crank natin. Wheel bearing grease ng Caltex. Matagal ko nang gamit to, tiwala ako dito, so yun ang gagamitin natin. Lagyan na natin ng grasa. Kanya-kanya tayong paraan ng paglagay ng grasa. Kanya-kanya tayong preference na ilalagay na grasa. Sa akin, wheel bearing grease ang gamit ko. Ganito ako maglagay. Sana kung may suggestion kayo kung paano mas magandang maglagay ng grasa, let me know. DIYer lang ako. Kung may mga mechanic na nanonood sa atin, hopefully makapag-suggest din kayo kung paano maglagay. Ako ganito ako maglagay. Lalagyan ko sa labas, lalagyan ko rin ng konti doon sa loob, yung maaabot ng daliri ko. Next time mag-invest tayo sa magandang pangtanggal ng bearing para mas mapakita natin at malagyan natin ng maigi yung loob ng grasa. Balik na natin yung cap. Wala namang tamang order or specific order para ikabit to, pero siguraduhin mo lang na straight yung pagkabit mo. Kung hindi, ayun. Tulad na nangyari sa akin, medyo nalukot yung cap. Pero naibalik ko naman siya sa dati. At yun, isushoot mo lang na maigi yung gitna, tapos itutulak mo na sabay both sides. Pag natakpan mo na, pwede mong punasan ulit to para matanggal yung excess na grasa. Pagtapos mong punasan, try mong inspect. Meron pang konti. Ngayon, try natin paikutin pa ng maigi yung grasa sa loob. Ayun, wala naman na ako narinig. Daliri ko na lang against the plastic yung naririnig kong ingay. So far, wala na. Okay, so non-drive side naman yung gawin natin. Balik yung top cap or yung cap ng bearing dito sa bottom bracket. Then pagsabayin lang natin yung pasok nung bilog na yun sa gitna para hindi matiklop. Yun, nakala mo malulukot, no? Then wipe na lang ulit natin yung excess na grasa and sound check tayo. Sound check ng drive side. Sound check ng drive side. Okay, kabitan time. Grasa tayo ng konti. Wheel bearing grease, Caltex. Tapos maging mapagkunwari tayo. Mag-gloves tayo habang naglalagay. Hindi, joke lang. Next day ko na ata nagawa itong video na to. So, lagay tayo ng grasa ng drive side muna. Then after naman sa drive side. Huwag natin kalilimutang maglagay ng grasa sa thread ng bottom bracket para iwas lost thread din. Ngayon, yung kabilang thread naman ng bottom bracket. At yung drive side naman ng bottom bracket shell. Pag nagresahan nyo na lahat, kabit nyo na yung non-drive side, bottom bracket. Ang paghigpit ng bottom bracket is sa non-drive side is pakanan.
Okay, drive side naman tayo. Alright, so ito, ng drive side, pa counterclockwise ang higpit. Oo nga pala, remind ko lang din sa mga nagdi-DIY tulad ko, ingatan natin yung thread. Kasi minsan kumakapit pa rin yung bottom bracket sa thread ng bottom bracket shell kahit tabingi yung kabit natin. Dumating sa point na yung dating frame ko nun, which is yung triple try na Aviden, dumayo pa ako kay Mang Ave para lang maitama yung thread. Oo nga pala, dun sa isa pang na-realize ko dito sa pagdi-DIY na to, kinailangan kong tanggalin yung non-drive side since dun nakakapit yung plastic tube na nasa loob. Tinanggal ko muna yon or niluwagan ko ng konti bago ko mahigpitan ng tuluyan to para hindi tumabingi yung pagkakakabit. Ayan, tingnan nyo, sakto na yung kabit, pero sa kabila kinailangan ko pang higpitan ulit. Ito sakto na, hindi siya nakatabingi or what, walang na-damage na threads sa pagdi-DIY na to. Unlike ng dati na, yun nga. So, tinanggal ko ulit ito. Tapos, ibabalik ko ulit. Nilinis mo na lang din yung bottom bracket. Linisin mo na rin ng maigi tong crank. At huwag mong kalilimutan, since naglinis ka, matatanggal yung mga grasa, moving part to, iwas lost thread, para mas maganda yung performance din ng mga moving part. Nilalagyan ko ng grasa. Iwas lost thread yan, kaya nilalagyan ko ng grasa sa loob. Ngayon, kabit naman natin yung non-drive side. Konting grasa pa ng konti para sigurado. Pag sobrang grasa, punasan mo na lang. So yun yung time, ganun siya dati nung una ko siyang kinabit, nung una kong kinabit yung bottom bracket na yan last year, ang pagkatanda ko. Ngayon, ikakabit na natin tong chainring. So unfortunately, hindi ako nakapag-video na nung tinesting ko yung bike. Wala nang tunog, wala nang grinding noise nung tinesting ko siya sa labas. Hindi ko pa siya na-testing sa long ride, unfortunately, pero naiikot ko na siya dito sa malapit sa amin at successful yung paglagay natin ng grasa, paglinis natin ng bottom bracket. Gagawin ko ng follow-up video ito 1 or 2 weeks after na matesting ko rollers tsaka sa biyahe yung bottom bracket after nating grasahan. So that's it for me, boys and girls. Salamat sa panonood, salamat sa pakikinig. Kung trip nyo itong video na to, please give it a like. Subscribe ka na rin sa mga follow-up videos, sa mga konting DIY natin sa fixed gear. Kung di mo trip, thumbs down, tapos comment ka para kung paano pa natin may improve yung video na to. Tsaka kung tingin mo may naitulong ko sa'yo, share mo na din sa tropa mo, baka matulungan natin siya. Follow mo na rin yung social media accounts natin nandyan sa baba. That's all for me, boys and girls. It's me, Christy Guzman, Day Night Cycling. Stay active, boys and girls. Peace.